Yung nawala yung stapler ko, ikaw na naman yung sinisite. Pati keychain. Mantakin mo yun. Keychain na nawawala, ikaw pa rin yung sinisisi ng mga chismosa dito sa opisina. Nakakaloka. Huwag mo na nga lang pansinin. Alam mo, hindi ko lang magets eh. Kung sakaling ikaw talaga yung kumuha, aanhin mo naman yun, di ba? Di ba nila naisip yun? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Kailan mo ba ako sasagutin? Ha? Kailan mo ba ako sasagutin? Di ba halos 3 buwan na rin akong nanliligaw sa'yo? Grabe ka sa akin. 3 buwan pa lang naiinip ka na agad. Joke lang. Di ba sabi ko naman sa'yo, handa ako maghintay. Pwede nga. Oo nga. Liligawan kita hanggang mabwisit ka na sa akin. Tapos kapag buwisit ka na at no choice ka na, sasagutin mo na ako. Ewan ko sa'yo. Pero seryoso, Carl. Natatakot ako. Natatakot? Saan? Siyempre, halos 3 months pa lang ako dito sa office. Bagong empleyado pa lang ako. Kaya natatakot ako na baka kung sakaling maging tayo, baka pagchismisan ka. Bakit naman ako pagchichismisan? Siyempre, parang kababago ko pa lang na empleyado, pinormahan mo na ako agad. Bakit? Wala, nakakatawa ka lang. Ano nakakatawa doon? Alam mo, Jonella, hindi naman ako ganung klaseng lalaki. Hindi naman lahat ng bagong chicks dito sa company pinopormahan ko. Ikaw kaya yung unang niligawan ko dito sa office. We. Oo nga. Well, tignan na lang natin. Tingnan na lang natin. Uy, una na pala ako. May meeting pa kami. Okay, bye. Bye. Hey, Carl? Bakit? Narinig mo na ba yung latest chismis dito sa office? Sorry, Katie, pero wala akong oras para dyan. Naku, hindi naman to basta chismis eh. Sasabihan lang kitang mag-ingat. Mag-ingat saan? Kilala mo ba yung bagong employee? Sino? Si Janella. Oh, bakit? Anong meron kay Jonella? Psst, malikot daw yung kamay. Pinipitik niya yung mga gamit na hindi naman sa kanya eh. Ano? Kaya nga, mag-ingat ka. Kasi baka mamaya mananakawan ka na. Janella, kapag na-regular na ako dito, hahatian kita dun sa makukuha ko. Naku, wag na. Hindi no, hahatian kita ha. Kasi di ba ganun yun? Ni-refer kita dito sa company. Nakapasok ka kaya may referral incentive ako makukuha. Ayun nga lang, makukuha mo yung pera kapag na-regular ka na. Promise, hati tayo. Wag na, sa'yo na yun. Alam kong kailangan mo din ng pera. Naku, hindi. Basta, hahatian kita, okay? Mary, wag na, sa'yo na yun. Mas kailangan mo yun pampadialysis ng tatay mo. Ganito na lang. Kapag nakaluwag-luwag ka na, saka mo na lang ako bigyan. Hala, naiyak naman ako, Mars. Salamat ha. Wala yun. Basta ikaw na yung bagong office best friend ko ha. Puro kakalokohan. Pero teka, parang extra ang pagiging good mood mo ha. Sinagot mo na ba si Carl? Hindi ah. Bakit hindi pa? Alam mo naman yung dahilan, di ba? Ay nako, ewan ko sa'yo. Hanggang ngayon hindi ko maintindihan yung katwiran mo eh. Wala namang masama kung magiging kayo ni Carl, no? Komplikado kasi. Paano naging komplikado, te? Mahirap magkaroon ng karelasyon ng office mate.
Katie, busy ka ba? Hindi naman masyado. Bakit? Nakita mo ba yung stapler ko? Hindi. Bakit? Kasi kanina ko pa kasi hinahanap, hindi ko makita. Ayusin mo kasi yung desk mo para hindi mawawala yung mga gamit mo. Inayos ko na nga hindi ko pa rin nakita. Nandyan lang yun. Pahiram nga muna ng stapler mo ha. Sa uli mo ha. Salamat. Hello, wait Mary. Oh, bakit? Nawawala yung stapler mo, di ba? Oo nga. Sinong huling pumunta sa desk mo bago mawala yung stapler mo? Ako. Gaga. Siyempre, maliban sa'yo. Marami, hindi ko natanda Marami naman kasing employees na dumadaan sa desk ko. Makikisuyo tungkol sa mga report. Bakit ba? Dumaan ba sa desk mo si Jonella? Oo. Okay, sige. Bakit? Wala. Bakit nga? Wala. Sige na, gamitin mo na yung stapler mo. Bakit nga? Ano bang meron kay Jonella? Kasi, best friends kayo, di ba? Oo. Ayoko namang sirain yung pagkakaibigan ninyo eh. Ha? Ano bang pinagsasabi mo? Wala. Ayoko rin namang isipin mong chismosa ako. Chismosa ka naman talaga, no? Ano nga yun? Sabihin mo na. Eto na nga. Hindi ko naman sinasabing totoo. Pero ang usap-usapan dito sa office, Makati daw yung kamay ni Jonella. Ha? Siya daw yung numinenok ng mga nawawalang gamit dito sa office. Hoy! Mabuting tao si Jonella. Hindi niya gagawin yun. Huwag kang magalit sa akin. Hindi naman galing sa akin yung usap. Naku, hindi totoo yan. Tsaka kung sakali magnanakaw ng gamit si Jonella, bakit stapler pa? Aba, aanhin naman niya yun. Hoy, Jonella! Bakit? Makinig ka sa akin Nakikinig ako. Basta, huwag kang magpapaapekto sa mga chismosa dito sa office Inggit lang sila kasi ikaw, kabago-bago mo pa lang dito sa office, pero panay na yung papuri sa'yo ng mga boss natin. Ikaw din yung favorite na ka-meeting ng mga clients natin. Inggit lang sila sa'yo. Huwag mo nalang pansinin. Feeling ko nga, pagka-regular mo, mapopromote ka kaagad Grabe, hindi naman. Ano grabe? Sinasabi ko lang naman sa'yo yung totoo. Basta huwag ka nalang magpa-apekto sa mga naririnig mo. Paano hindi magpapa-apekto? Bago ka pa lang dito, tapos ikaw na yung punteriya ng mga chismis. Aba, nung may nawalang puncher, ikaw yung sinisi. Yung nawala yung stapler ko, ikaw na naman yung sinisite. Pati keychain. Mantakin mo yun. Keychain na nawawala, ikaw pa rin yung sinisisi ng mga chismosa dito sa opisina. Nakakaloka. Huwag mo na nga lang pansinin. Alam mo, hindi ko lang magets Aanhin mo naman yung mga bagay na yun, di ba? Kung sakaling ikaw talaga yung kumuha, aanhin mo naman yun, di ba? Di ba nila naisip yun? Pumayag ka na. Dinner lang naman yun Ewan ko, Carl. Hindi ba nakakahiya? Bakit ka mahihiya? Gusto ka lang naman makilala ng nanay ko. Kaya pumayag ka na. Dinner lang naman yun. Ewan ko, hindi ako sigurado. Jonella naman. Pumayag ka na. Alam naman ni Mama na hindi pa tayo. Actually, nung una, ayoko rin na mag-dinner tayo kasi hindi pa naman kita girlfriend. Pero mapilit kasi si Mama Gusto ko niyang makilala. Hindi ako sigurado, Carl. Please, pumayag ka na. Alam niyang nililigawan pa lang kita. Pero kahit na ganun, gusto ko pa rin niyang makilala. Pumayag ka na, please. Pero, Carl... Hindi kasi ako titigilan ni Mama hanggat hindi ka niya nakikilala Ewan ko, nahihiya ako Huwag ka nang mahiya. Mabait naman yun. Tsaka sa bahay naman namin tayo magdi-dinner. Ipagluluto ka daw niya. Kaya pumayag ka na, please. Sumama ka na. Dinner lang naman yun Nakakahiya kasi, hindi pa naman kami ni Carl. Tapos may meet the parents na. Mars, huwag ka nang pabebe. Wala namang masama dun. Tsaka alam naman ng mama ni Carl na hindi pa kayo, di ba? Kaya kung ako sa'yo, sumama ka na, Ewan ko, pag-iisipan ko muna. Naku, ito na lang yung isipin mo, ha? Kung sakaling hindi ka pumunta, hindi ba mas nakakahiya yun? Parang tinanggihan mo yung request ng mama ni Carl. Tsaka sa dinner ka lang naman niya ni Yaya. Hindi ka naman niya niyayayang pakasalan yung anak niya. Ewan ko sa'yo.
Thank you ah. Thank you saan? Thank you kasi pumunta ka dito sa dinner ni Mama. Wala yun. Ako nga dapat mag-thank you kasi sobrang bait ng mama mo. Tsaka, sorry na din ah. Kanina, kinukulit ka ni Mama na sagutin mo na ako. Wala yun. Huwag kang magpapapressure ah. Medyo makulit din talaga si Mama. Okay nga lang. Nakakatuwa nga ang mama mo eh. Pero ikaw, Janela, kung gusto mong magpa-pressure, kung gusto mong sagutin na agad ako, hindi naman ako datanggi. Nag-enjoy ka ba? Oo, masaya naman. Masaya naman. Bakit parang ganyan ang itsura mo? Ha? Anong ha? Tinanong kita kung nag-enjoy ka. Sabi mo masaya ka naman dun sa naging dinner mo kasama yung mama ni Carl. Pero bakit parang hindi ka masaya, te? Masaya ako. May iniisip lang ako. Ano bang nangyari? Minaltrato ka ba ng mama ni Carl? Hindi ah. Bait-bait nga ng mama niya eh. May iniisip lang talaga ako. Ano nga, yun ichika mo na sa akin. Wala. Ay naku, sabihin mo na, te. Pakaramdam ko kasi parang hindi kami bagay ni Carl. Oh, bakit naman? Wala, pakaramdam ko lang hindi kami bagay. Tingin ko hindi ako yung taong nakalaan para kay Carl. Ano? Te, ano ba yung pinagsasabi mo, te? Bakit naman biglaan? Di ba ikaw na mismo may sabi na pakiramdam mo, gusto ka talaga ni Carl? Sabi mo rin, gusto mo si Carl pero ayaw mong magmadali. Gusto mong kilalanin muna yung tao. Pero ngayon, bakit ganyan ka? Nag-dinner ka lang dun sa bahay ni na Carl biglang hindi na kayo bagay ng dalawa? Basta, tingin ko hindi ako bagay kay Carl. Pakaramdam ko, Carl deserves someone better. Carl deserves someone better. Bakit nga? Ano to? Leche flan. Di ba naikwento mo kay Mama na paborito mo yan? Kaya ayun, naganda agad na agad ng leche flan. Salamat. Nakakahiya naman. Huwag kang mahiya. Ang dami nga binibigay sa'yo eh. Oo nga, ba't ang dami? Ang dami niya din kasing niluto. Ayaw paawat. Hinayaan ko na lang. Salamat dito ah. Kapag may oras ka, dumaan ka daw sa bahay. Namimiss ka na daw niya. Sige, pero ba't ang dami niyang binigay? Marami kasi talaga siyang niluto. Hinayaan ko na. Medyo stress din kasi ngayon si Mama. Ha? Bakit? Bigla kasi nawala yung ashtray sa bahay namin eh. Anong ashtray? Hindi ako naninigarilyo ah. Hindi rin naninigarilyo si Mama. Yung ashtray na nawala, ashtray yun ni Papa. Bakit nawala? Hindi namin alam. Bigla na lang nawala. Nalungkot si Mama nung hindi na namin makita. Hinanap namin sa buong bahay. Wala talaga, kaya ayun. Medyo stress si Mama. Kung hindi kayo parehong naninigarilyo, bakit may ashtray sa bahay niyo? Naninigarilyo kasi yung Papa ko. Ayun yung dahilan kaya namatay sa lung cancer yung Papa ko. Sorry. No, okay lang. Sabi ko nga kay Mama, itapo na yun. Wala na namang gumagamit nun. Pero ayaw ni Mama. Hanggang ngayon kasi, iniingatan ni Mama yung mga naiwang gamit ni Papa. Uy, Katie, nakita mo ba si Janela? Bakit? Nawalan ka na naman? Ano? Tinatanong ko kung nabiktima ka rin. Nabiktima nino? Ni Junella. Anong nabiktima yung pinagsasabi mo, ha? Tinatanong ko lang kung nakita mo lang si Janela, yun lang yun. Hindi. Pero ang usap-usapan, pinatawag ng management. Oh. Kinakausap ngayon. Balita ko, nahuli daw na may ninenok na gamit si Junella. Ha? Ano? O kaya, ayun yung usap-usapan. Nakarating daw kasi sa management yung issue ng mga employees na nawawala ng mga gamit. Kaya ang ginawa daw ng management, nag-install ng CCTV. Ayun! Nahuli si CCTV. May patagong kinuha si Junella sa isang desk ng office mate natin. Sino office mate? Hindi ko sure, pero nakita nga raw sa CCTV na may ninakaw si Junella. Ano daw yung ninakaw niya? Ang dami mong namang tanong. Hindi ko pa alam yung buong detalye. Sasabihan kita kapag nasagap ko na yung buong story. Alam mo, chismosa ka talaga eh.
Kinakausap si Jonella ng management kasi baka ipapromote na siya. Sino namang nagsabi niya? Ako! Hindi mo ba narinig? Naku, Mary. Hindi naman kita pipiliting maniwala dun sa nasagap ko. Hindi talaga ako naniniwala, no? Kasi mabait na tao si Jonella. Hindi niya magagawa yung mga binibintang mo, te. Well, abangan na lang natin yung mga susunod na kabanata. Huy, te. Bakit ka umiiyak? Wala. Ano wala? Bakit ka nga umiiyak? Wala. Alam mo, hindi pwedeng wala eh. Siyempre may dahilan kung bakit ka umiiyak. Hindi naman pwedeng umiiyak ka na lang ng basta-basta, no? Mary, okay lang ako. Anong okay lang? Kung okay ka, bakit ka nga umiiyak, te? Ay nako, sabihin mo na kasi sa akin bakit ka umiiyak. Wala na akong trabaho. Ha? Bakit? Tinanggal na ako ng management. Wala na akong trabaho. Teka nga, bakit daw? Wala na akong trabaho. Tinerminate na nila yung kontra ko. Ano ang reason bakit iti-terminate nila yung contract mo? Wala na akong trabaho. Bakit nga? Ano bang dahilan? Sabihin mo naman. Ano ba? Uy! Ano ba? Wala na si Jonella, umuwi na. Bakit? Early out? Hindi. Pinauwi na siya ng management. Tinanggal na siya sa trabaho. Ano? Alam mo, kahit ako nagulat eh. Iyak nga ng iyak kanina dito eh. Bakit? Ano bang nangyari? Alam mo, hindi ko rin alam eh. Nung tinanong ko kung bakit siya tinanggal, ayaw naman niya sabihin yung dahilan. Basta iyak lang siya ng iyak habang nililigpit niya yung mga gamit niya dito sa office. Ano bang nangyari talaga? Di ko nga rin alam. Ang lalakaya. Kanina nga habang nagliligpit si Jonella ng mga gamit, may nakabantay sa kanyang security guard. Bakit naman? Ewan ko. Grabe talaga. Tapos bago siya umalis, dumaan pa siya sa HR. Chinek pa yung mga gamit niya. Ano? Awang-awa nga ako kay Jonella kanina eh. Ano ba kasing nangyari talaga? Di ko alam. Ayaw niya magkwento eh. Anong ginagawa mo dito? Musta lang sana. Hindi mo sinasagot yung mga tawag at text ko. Hinisin mo lang lahat ng mga messages ko. Carl, umalis ka na. May gagawin pa ako. Sandali lang. Gusto ko lang naman kamustahin ka. Sige na, may gagawin pa ako. Sandali lang. Mag-usap naman tayo. May gagawin nga ako. Sa ibang araw na lang. Jonella naman eh. Mag-usap naman tayo. Anong gusto mong pag-usapan natin? Jonella. Sige na, umalis ka na. Hindi ako naniniwala sa chismis nila tungkol sa'yo. Alam ko, halos 3 buwan pa lang tayo magkakilala. Pero sapat na panahon na yun para malaman kung imposible yung mga binibintang nila sa'yo. Totoo lahat yun. Ano? Totoo lahat yung binibintang nila sa akin. Ako ang nagnakaw ng stapler. Ako ang nagnakaw ng puncher, ng keychain, ng ballpen, tumbler, mug. Ano pa ba? Marami ako nanakaw eh. Jonella naman. Carl, totoo lahat yun. Lahat ng chismis na narinig mo, totoo lahat yun. Hindi ako naniniwala doon. Jonella. Bakit? Hindi ka makapaniwala? Totoo lahat yun. Ako lahat na nagnakaw ng mga nawala sa office. Nahuli ako sa CCTV kaya tinanggal ako sa company. Hindi ako naniniwala. Totoo lahat yun, Carl. Magnanakaw yung nililigawan mo. Magnanakaw ako. Kaya pwede ba umalis ka na? Jonella, hindi ako naniniwala sa'yo. Sige, kung ayaw mo maniwala, sandali. Ano? Sandali lang. Ito, alam mo kung ano to? Bakit na sa'yo yan? Kinuha ko yung ashtray na yan sa bahay niyo na nag-dinner tayo kasama yung mami mo. Bakit? Naniniwala ka na, ha? Magnanakaw ako, Carl. Kaya pwede ba umalis ka na?
Hoy, Kate! Tumigil ka na nga dyan sa kakachismis mo. Hindi pa naman sigurado na ayun yung dahilan kung bakit natanggal sa work si Junelle. Sige, kung hindi ayon yung dahilan, ano? Ano sa tingin mo yung reason kung bakit natsugi sa trabaho si Junella? Basta, sigurado ako may ibang dahilan. Ang weird lang kasi. Bakit mga walang kwentang bagay yung mga sinasabing ninakaw niya? Stapler, puncher, tumbler, keychain. Aanhin naman niya yun, no? Kayang-kaya niya kayang bumili nun. Alam mo, Carl, tigilan mo na ako. Wala kang mapapala sa akin. Hindi kita titigilan. Hindi ako susuko sa'yo. Ano bang hindi mo maintindihan sa mga sinabi ko sa'yo? Hindi kita gusto. Kaya ibang babae na lang guluhin mo. Wala akong pakialam kung hindi mo ako gusto. Basta, manliligaw pa rin ako sa'yo. Bakit ba ang kulit mo? Kasi mahal kita. Junella, mahal kita. Mahal mo ako? Alam mo namang magnanakaw ako, diba? Imposibleng mahal mo ko. Imposible. Bakit imposible? Pagmamahal ka ng isang magnanakaw na kagaya ko, napapaliw ka na ba? Oo, nababaliw na yata ako. Nababaliw na ako kasi mahal kita. Wala akong pakialam kung magnakaw ka man o hindi. Mahal kita. Hindi kita titigilan kasi mahal kita. Posibleng meron kayong impulse control disorder na tinatawag na kleptomania. Meron kayong urge o kagustuhan na kumuha ng mga bagay na hindi naman sa inyo. Kadalasan yung mga bagay na kinukuha nyo ay yung mga bagay na hindi naman masyadong importante o mga bagay na hindi nyo naman ginagamit. Tama po ba? Opo, Dok. Isa yan sa senyales ng kleptomania. Nakakaramdam ba kayo ng kaligayahan kapag nakakuha kayo ng gamit ng iba? Sige, huwag kayong mahiya. Opo, Dok. Pero nagigilty din kayo pagkatapos, tama ba? Opo. Nahihiya po akong isoli yung gamit na kinuha ko. Natatakot po kasi ako sa sasabihin ng may-ari. Oh, anong sabi ng doktor? May mga assessment pa na kailangan gawin. Tapos mayroong mga treatment options na pwede nilang i-recommend sa akin. Ayun naman pala. Sige na, smile ka na. Salamat, Carl. Huwag kang magpasalamat sa akin. Pasalamat ka sa sarili mo. Kasi nagkaroon ka ng lakas ng loob na harapin yung pinagdadaanan mo. Salamat pa rin. Basta, Junella, huwag mo na ulit isiping masama kang tao. Siguro, mali yung mga nagawa mo. Pero kung titingnan, biktima ka rin dito. Biktima ka lang ng disorder na meron ka. Salamat. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.